Hello mga kapatid! Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano palitan halaga ng Nagenerate ninyong PRN sa SSS member website. Kaya samahan ninyo ako. Una, kailangan mo munang mag-login sa iyong SSS account. Ikalawa, i-click ang Generate PRN para makakuha ka ng PRN na babayaran mo. Ang problema rito ay binabas ng system ang PRN amount sa huli mong binayarang halaga. Ito ang ating problema ngayon. Ganito baguhin ang PRN amount. 1. I-click ang Generate PRN button. 2. Sa PRN button, piliin ang parehong buwan ng PRN na iyong babayaran. Piliin ang nais na halaga ng kontribusyon na iyong babayaran sa buwan na iyon. 4. I-click ang OK sa lalabas na screen prompt. Pagkatapos nito, lalabas na ang PRN info sa inyong screen. Pwede mo na itong i-print kung gusto mo. I-click ang Back to PRN list at mapapansin mong nag-iba na ang halaga ng PRN para sa parehong buwan. Pwede mo na itong bayaran kung nais mo. Kung may tanong ka, isulat mo lang sa comment section. Kung masyado akong mabilis magsalita, ulit-ulitin mo lang ang video na ito. Salamat sa panood, pakishare na rin ang video sa iba at mag-subscribe ka na rin, kaibigan.